Hello, what's up mga boss? Ngayon ay meron tayong electric pan na papalitan ng motor. Ayan. Mitsu na electric pan na wall pan. Tanggalin na natin para maayos na natin. Lagay na natin dito sa mesa. Ayan. So kailangan para kumanda yung gearbox niya. Pagkatapos bibili natin yung plug niya kung may resistance, at saka natin iikot yung kanyang rotating switch. Pagkatapos natin tanggalin yung kanyang mga tornilyo, balik din natin para hindi natin mawala o maiwasan na mawala. Bali maigpit nga pala itong niya rito, tornilyo. Hindi siya kagaya ng ibang mga electric fan na dito mayroon siyang niluluwagan na tornilyo. Mag-ano kayo ng electric fan, gusto nyong matutong mag-repair. Unang-una yung gagawin, i-test nyo muna yung plug nya. Kung ito wala namang problema rito, tanggalin nyo lang yung capacitor nya. Yung capacitor nya pala niya mga boss, 1.2 microfarad. Kaya natin na lang siya sa yung ating motor na papalitan. Kasi yung ating electric fan. Ayan, para hindi na tayo magpagawa sa iba, di ba? Ayan mga boss, oh. Ito yung sira niya mga boss. Pwede pa namang i-repair to, kaya lang mga boss, hindi na siya tatagal. Kasi lumutong na tong kanyang tong plastic box niya. 5 minutes later. 2 hours later. At ito mga boss, yung nabili ng asawa ko. Tapos i-test natin. Meron lahat. Ang ganyang kapatid ko. Okay lahat. Ito mga boss, connected kasi sa common to. Itong isang paano capacitor.
kapag hindi siya ganong madulas mga boss, i-align natin. Hindi maganda yung ikot niya. Pag feel nyo parang masikip siya, pukpukin nyo lang para maging align siya. Ayan, i-flip na natin. Ayan mga boss, may magulong bata rito, pasensya na kayo. At merong maliit na bata rito na nangingialam sa ginagawa natin. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Ano boss, kung masyadong mahaba, tandem nyo na. Kung ayaw nyo ng mahaba, putulin nyo, tsaka nyo na lang iinangin. Yun, no? Number 2. Number 3. Oh. Yan ito mga boss yung sinusunod. Kasi yan, pinapalo niya itong wire. Pag pinapatama niya, pinatamaan. Ang gagawin natin ngayon, iiwas natin ang ganyan. So yun mga boss, hindi sa tumatama. Ano ba mga boss? Tayo na natin.
natin sa number 2. Ayan, bilis ng konti. Ayan. Number 3 naman. Ayan, ang lakas mga boss. Ang lakas niya. Steady. Ayan, steady natin. Ayos mga boss. Patayin na natin. Sabit muna natin. Ayan boss, sabit na natin. Pa! Tapos na ba tapos? Opo, tapos na po. Sasabit ko na. Sabit mo na doon eh, sabit. Mga boss, sabit natin dito sa sabitan niya. Ayan, sabit na mga boss. Sinalang natin. Pa, baba! Ayun, nauna. Sinaksak na. Ito mga boss, saksak na natin. Ayun, naisaksak agad ng batang to. Ang kulit. Ayun. Ayun mga boss, sinaksak na ng anak ko. Sobrang kulit ng batang to. At yun na nga mga boss. Kung nagustuhan mo tong video na to, bigyan mo naman ako ng thumbs up. At kung bago ka pa lang sa video na to, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Pakipindot mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na ilalabas pa natin. Hanggang sa muli,